My name is Kim and welcome to my YouTube channel. For today's video, I will be doing a no makeup tutorial. This kind of makeup look is very popular in Korea. So if you are a K-pop fan like me, then you know what I mean. So without further ado, let's get started. Before anything else, let me highlight first the key points to achieve this kind of look. First is, always moisturize your skin. Kasi po, importante to para hindi po flaky tingnan ang makeup nyo at dapat smooth po yung skin nyo. Just use your normal skincare routine kasi po may kanya-kanya po tayong skincare product na ginagamit. Bago po ako humarap sa inyo ngayon, nakapag-moisturize na ako ng skin ko, nakapaglagay na din po ako ng mask to add some additional moisture to my skin. Just use your normal skincare routine product na ginagamit nyo araw-araw. Kasi ako, meron po akong sariling skincare routine. So kung ano ang nakasanayan po ng skin nyo, yun po ang i-advise ko na gamitin nyo. So, ngayon, nandito ako sa harapan nyo, tapos na akong makapag-moisturize ng aking skin. Step number 2. We'll use my Maybelline Instant Anti-Age Eraser Concealer in the shade Light to conceal the dark areas underneath my eyes. I like this concealer kasi guys, it's medium to full coverage. And also, yung applicator niya is maganda po. At hindi po siya mahirap na gamitin. Tapos, nakokontrol niyo po kung magkano, kung anong amount lang po yung gusto niyo ilagay sa, sa underneath ng eyes niyo. For the lighter application, I will be using my Pond's BB Cream. Andito yung takip niya. In the light shade. Gustong-gusto ko itong product na to guys kasi hindi siya cakey sa akin. I don't know sa other people. Pero hindi po siya cakey sa akin. Tapos yung amoy niya po is okay lang para sa akin. Although it's a bit perfumey pero okay lang po siya. And then, gustong-gusto ko po siyang ina-add ng Tony Moly Goat Milk Pure CC Cream para may pagka-dewy look naman po tayo. Kung nakikita nyo, para akong panda. So, yes, ayan po siya. Dito po sa sa makeup look na to, I'm using my hands pero clean po siya. Ewan ko, yung iba, mahilig siya maglagay ng tawag nito, gamit ng applicator. Pero ako dito, ito lang yung gamit ko. Ang texture ng pants guys na BB cream, hindi po siya heavy, which is I really like. Tapos, yung coverage niya guys, light lang siya. Pero kung gusto nyo siguro makapal, pwede nyong damihan. Pero kasi ang achieve natin ito na look is yung parang natural look lang. Itong foundation na to, perfect po to sa natural look lang na gusto natin, which is yung parang walang makeup. So, parang puti. Hindi. Sinadya ko yan kasi I really love baby cream, which is yung shade niya is lighter than my skin tone. So, yan. Hindi na tayo mukhang panda. Tapos, pag BB cream po yung gamit ko, kamay lang po yung gusto kong gamit. Kasi madali lang siyang i-apply sa skin po. So, ayan. Mabango siya. Pag i-mix mo yung dalawang product, mabango siya, parang may perfume. So, kung nakita niyo po, ayan, para siyang dewy look. Maglagay lang po tayo sa liig natin kasi nagbumukha tayong mommy. So, ayan. Kaya nasabi ko, I always go for lighter than my skin tone na shade po. I don't know why. Siguro nahawa na ako sa mga Korean na mga artista. Whatever. Pero hindi naman tayo artista. Joke lang yan.
And one thing guys, maganda ang CC cream na to at BB cream na to kasi meron siyang SPF 30, which is maganda siya pag lumalabas ka, at least may sun protection yung ginamit nyo na hindi nyo na kailangan ng other product pa para ma-protektahan yung skin nyo sa araw. So yes, hindi siya sticky, which is ito yung gusto ko sa isang BB cream. Favorite ko to noon pa. Nagpabili talaga ako nito sa asawa ko nung umuwi siya ng Pilipinas. To perfect this look, gagamit po ako ng highlighter. Kung napapansin nyo po, yung mga Korean na mga favorite natin na mga actress, kung napapansin nyo yung mga skin nila is flawless talaga, saka parang fresh po tingnan. Gumagamit po kasi sila ng highlighter. Ito po yung sekreto para to achieve this kind of look. So, ang product na gamit ko po dito ay yung favorite ko na YSL Toshi Cloth in the shade number 2. Again, mas lighter po siya sa aking skin tone. And then, one thing po with this product is very light lang po siya, saka maganda po yung texture niya pag nilagay niyo po sa skin niyo. Tapos, it's easy to apply. And then, yung niya, yung pag nag-blend ka ng product na to, sobrang dali lang po. Hindi siya cakey. Lang siya, it goes well to your skin. And it blend well to your skin po. Sorry. So, ayan. For this video po, i-highlight ko po sa inyo kung saan po dapat maglalagay ng highlighter to achieve this look, okay? So, ayan. Kung nakikita nyo po, para po akong kimkoy dito. Kung nakikita nyo yung pag-highlight ko ng mukha ko, ganyan po ang tama na paglalagay ng highlighter. So, ngayon, i-blend po natin siya. Gagamit po ako dito ng foundation na brush po. So, ito, i-blend na natin siya. For my eyebrows, I will be using the Maybelline Tattoo Brow Pomade in the shade medium brown. Sa paglalagay po ng eyebrow, dahil natural look lang po, dapat po soft lang siya at hindi po siya sobrang kapal. So, dahan-dahan lang po tayo maglagay ng ating eyebrow. Para po mabigyan ng buhay ang aking mata, kasi kung nakikita nyo po, pagod po ako at saka para walang tulog, malaki ang eye bags. So, para po ma-enhance po ng konti yung aking mata, gagamit po ako ng brown eyeliner at ito po ay from Maybelline. And ito ay nasa shade na 410 chocolate chip something. Yeah, oo, ito. Dahil sa natural look lang po tayo, so dapat brown lang ang ating gagamitin. Ang paggamit ko po nito is, i-fill in ko lang po yung inner lashes ko. Hindi po siya yung normal na eyeliner na dito po sa taas. Ang gagawin ko po dito po sa inner lashes ko po siya ilalagay. Para may konting kulay naman po yung aking mata. Para naman po sa aking eyelashes, gagamit po ako ng lash primer from The Your Shoe po. Ito.
lagi ko po itong gamit. Kasi po, maiksi lang po yung aking mga lashes. And then, gagamitan ko din po siya ng Pump and Volume mascara na from Dior din po. Maganda to guys, lalo na sa mga katulad ko na singkit tapos walang masyadong pilik mata. Kaso dahan-dahan lang sa paggamit nito kasi pag natudo nyo lang kasi pag masyadong nadamihan nyo, pangit po siya tingnan. Daig pa niya yung foundation na KK. Now guys, para sa ating cheekbones po, gagamit po ako ng cream blush on from Maybelline. At ito yung tinatawag nila na Dream Matte Blush. And it's in the shade Koi Coral. Pag no makeup look po tayo guys, or yung tinatawag natin na natural look, mas maganda pong gamitin ang cream blush on instead po dun sa powder or liquid. Kasi para lang po siyang natural. Pag in-apply ko po siya, dito lang po ako naglalagay papunta dito. Kasi gusto ko yung para lang siyang natural na pag nagba-blush ka. Alam mo yun? Pag nakikita niyo yung crush niyo. Charot. Yan, I already put that blush on and nakikita nyo, parang simple lang po siya, hindi masyadong makapal. So, dapat ganyan lang po siya. Ngayon, proceed naman po tayo sa ating lip gloss. Nakapag lip shiner na po ako ng lips ko. So, dito po sa natural look natin is gagamit lang po ako ng lip gloss. Ito po ay galing sa Hollister, saka pink lang po siya. Ang amoy niya po para siyang strawberry milkshake. Masarap mong kainin pero hindi po siya nakakain. So, mag-lip gloss lang tayo. Kasi guys, may kulay na siya. Yan o, pink. Mura lang to, 1 pound lang. 60 pesos na sa Pilipinas, mahigit. 65 pesos. Galing po siya ng Hollister. So, ayan, kung napapansin niyo guys, mas maganda pa yung mga mumurahin kaysa dun sa mamahalin ng mga product. Ang maganda dito guys, kasi mayroon na siyang lip shiner, saka lip gloss na siya, tapos yung kulay niya talagang nakikita mo. Saka masarap kainin. Alam mo yun, para siyang nainom ka ng strawberry milkshake. Ang last po natin na step is yung powder, setting powder. Ang gamit ko po na setting powder dito is yung sa Maybelline Face Studio Setting Powder. Ito yung loose powder nila, yung puti lang. Na akala ko nga harina, pero hindi siya harina kasi yung amoy niya parang siyang harina talaga, no? So, yes, yan lang po yung gagamitin ko. Itataktak ko lang ng konti, hindi po masyado marami. Ganyan lang po ako pag nag-apply nito. Hindi po ako yung tipo na mahilig sa mga press powder. Ayoko yung gumagamit ng tawag niyan, yung parang sponge. Oh, tama, sponge nila. Yan. Ganyan lang po ako. Taktak lang po ng konti. Yan. At, ayan na po. Tapos na po ang ating natural makeup look o yung tinatawag ko na no makeup look.